Magandang umaga, good morning, naimbag nga agsapa. For today's vlog, itutur ko po kayo sa garden ng aking sister. Pa-subscribe na din po at patap ng bell button for more videos. Thank you! Let's start here. Dito pa lang sa hagdan, meron ng Sansevieria. Ay, anong tawag dito sa Sansevieria na to? Maganda naman. Kailang may damage. And meron dito, ayan. Tignan natin yung mga nandito sa side na to. Okay. Ito yung mga pinopropagate niya sa water. Futura superba. And then yung isa yellow na common. Trifasciata. And my sister, meron siyang nandito pala tayo sa house ng aking kapatid. At ito yung mga kanyang mga Sansevierias. Meron siyang mga 60 plus na different varieties ng Sansevieria. So, ayun, wala siya talagang kahilig-hilig. On this side, yung mga medyo rare na Sansevieria. Ayun sila. Dito. Ayan. Mga bonsel, coppertone. Coppertone. Yan. Coppertone, pa din bonsel. Ayan. Variegated masoniana. Yan, variegated masoniana. Okay. Tuloy natin dito sa labas. Meron siyang mga iba't ibang klase ng plants dito. Ayan. Merong, meron din siyang pink passion syngonium and peperomia scandens. Meron din siyang dragon's tail. Merong peace lily. Meron siyang iba't ibang klase ng wandering dew. More peace lilies. Peperomia scandens. And more of wandering dew. Peace lily again. And ayan, yun ang laki niya. Sansevieria. And then more Sansevierias on this side. This one is parva. Parva yung mga yan. Black star. Ayan, merong bigonia doon. Black star, ocean star. Meron ding dwarf na whale fin. Dwarf masoniana. More of black star. Ayan, wax begonia. And then ito yung medyo common na nakikita natin na Sansevieria. Meron lang siyang lining na yellow. There, more pa dito. And that, look at that. Malaki yung coppertone, giant. Tapos, mga silver siam. Daming silver siam. More different varieties. Ayun, lalaki ng mga coppertone. There. Bird's nest, tsaka mga Then on this side, merong more of Sansevierias again. Ayun. That one is Futura Splash, Golden Flame. Ang ganda ng mga Golden Flame, malalaki. Dragon Wings. Different varieties. 60 plus, imagine. She really is. Walang kahilig-hilig sa Sansevieria. And ocean star. Golden siam. Whale fin. And then, ayun, ocean star ulit. Golden honey. Moonshine.
More Sansevierias. Madami pang black star dito. Sansevieria canaliculata. And more whale fins pa here. Copper tone. Black star. Whale fins pa more. And here we have lots of bonsel. Madaming bonsel dito. Bonsel. Ayun, iba't ibang klaseng Sansevieria striker naman yan. Cylindrica, strickers, bolly, blue Gabriella, honey jade, night owl yan. That's night owl too. Bird's nest, that is common. Stricker. Dito sa baba, meron pang honey jade ulit. And more copper tone on this side. And then here we have Brazilian moonshine. Ayun. Yung mga ibang varieties, hindi ko na alam yung pangalan. And meron din siyang mga what are these? Anthurium. Dito, sa side na to, wax ivy again. More copper tone Sansevieria. Plus, meron din siyang iba't ibang klase ng herbs. This one is rosemary, oregano, may papaya, aloe vera, mayana, lily, and calathea, wandering jew, Song of India, another Song of India over there. And here we have pandan, talinum, tapos meron ding mga coffea, that's coffea too. Yung mga syngonium na green emerald, and ayan, mga wandering jew naman, very lush. And then merong violet na bougainvillea. And on this side naman, yung mga crotons or San Francisco, merong 5 fingers. Japanese bamboo, meron din siyang kinchay or chives in English. And tri-star calathea. And then cymbidium, wala pa siyang bulaklak. And azalea na pretty, azalea, ayun o, pink azalea. Oh, sorry. There. Pretty flowers. This is yesterday, today, and tomorrow. Caladium. Frida Hempel at saka Heart of Jesus Caladium. Tri-star calathea. Ayan, calathea pa rin yung mga ito. This one ay prayer plant. Makoyana. Tri-star calathea. And ito ay green emerald philodendron, crotons ulit, and then yung mga common na Sansevieria. So yan ang laman ng garden ng aking kapatid na walang kahilig-hilig sa Sansevieria. And meron pa palang, madami pa palang ano dito. Hindi nga lang sila namumulaklak pa sa ngayon. Bougainvilleas and spider plants. More bougainvilleas here. There, bougainvillea. Daming bougainvillea.